Siya, lalay. Siya ba? Good morning mga idol. Merry Christmas po sa ating lahat. Welcome na naman sa another fishing vlog. Medyo maswerte ngayon. Nakarami na kami, nakawalo na. Yung isang oras pa lang kami dito. Marami ng mga Pilipinong nakakaalam dito. Doon sa dulo, 5 sila. Pero buti hindi sila umuwisto dito sa may dulo talaga. Doon lang sila sa may entrance. Kaya nakapwisto pa rin yung namin mga rad. Yung rad namin up, 3 yung sa akin. 3 tapos kay Papa 2. Tapos may katabi kami ibang lahi. Nandun yung mga Pilipino sa dulo. Daming bingwit. Siguro mga siyam siguro bingwit nila. Kung dito sila dumiretso, wala. Siguro lipat kami ng ibang pwesto. Pero pag doon sa entrance lang, wala masyadong isda. Mababaw kasi doon. Kaya dito lang talaga yung ganda pag taglamig. Pero pag tag-init naman, wala rin dito. Mga kanduli lang yung nahuuli. Mamay ulit mga idol pag may aksyon na. Siyahan to. Bakoko. Unang first catch. Pangsigang to mamaya. Koko. Marami nang nauna sa amin mga Pilipino. Pero buti hindi sila pumuwisto dito sa dulo. Doon lang sila. Sa may entrance. 2,000 years later. Malaki ito, mabigat. Puwira kanduli lang, puwira kanduli. Na! Siyaham! Uli! Ganduli pa daw. Ang lapad. Ang lapad ng bakoko. Lunok na lunok. Lah, doko po. Ala, grabe yung takaw ng isdan to. 2 sima yung niya. Dinali. To 0 na. Ako kasi isa wala pa. Wala pang kumakagat. Dalawa na. Pangsigang mamaya, pangsigang. Pag makahuli ng malaki, ihaw. A few moments later. Magandang exercise to, sunod-sunod. Si Papa lang yung nakakahuli. Uy, parang bakoko pa rin. Nawala yung mga dito, nawala yung mga siyaham. Malamig na hindi pa pumasok ulit.
Bakoko Hunter. 3-0. Tapos may dumikit pa dun sa rad ko. Magkasabit-sabit ito mamaya. Yung bagong dating tapos dumikit pa sa rad ko. Tapos yung tapon yan, tagilid na. Naloko na. A few moments later. Kung malaki ito. Tingnan natin. Ilang. Malaking bakoko lang ang tayo. Siya, Lapad, grabe. lapad ah. Merry Christmas. Sabi ng bakoko, Merry Christmas, may regalo ko Hapit sa'yo. na oh. Hapit na Oo, kunting-kunti na lang, grabe talaga. Malapit na matanggal. Napakaswerte. Napakaswerte. Makawala ka pa eh. Grabe oh. First catch of the day. Unang huli ko. Lapad. Pang-apat. Two hours later. Bakoko. Siyaham. Ano? Siyaham. Siyaham na kuan. Siyaham na parang bakoko. Parang bakuko. Ang lapad. Oh, tara. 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 Wala na. Pitik. Oh, dali ah. Sunod-sunod na. Sunod-sunod. Mas pasipare mo sabod. Na. Na. Tinuwala god. Kuya kog tumuya na oh. Sige, nakabuhi. So na siyaham na. Siyaham? Dali ah. Bakoko. Malakapas. Putian. Malakapas. Ang lapad ng malakapas. Number 1. Ang lapad. Lunok. Yan yung maganda sa ano, maliit na sima. Yung isdang ano, mga maliliit yung bibig. Kayang-kaya nilang lunukin yung maliit na sima. Ang sarap nito, ano yan, itawag nito. Paksiw. Masarap sa paksiw to. Pangit ito prito. Masarap na paksiw sa bawan. Pag iprito, pangit. Berha ba? Lalom kayo. Tulon kayo niya. Humok ra ba ginagkuan pa hasang. May liugan niya. Dali yung mga langkat ha. Pang ano yan, pang 5. Pang 5.
Hmm? Oo, pang-anim pala. Ang lalapad. Naka-anim na, naka-anim. Pampito na yan, pampito. Siyaham na siguro to. Lapis. Lapis. Papa, dali pa, yung gamay pa. Dali ah. Tara ko, dali ah. Malaki ito. Ayaw nagsabot. Ayaw nagsabot. Ayaw nagsabot. Please lang. Tuloy na sabit. Hina-hina ya dia. Grabe, lalapad. Laki. Grabe, lalapad ng pakuko dito. Oh, swerte na naman. Hatag na mo? Sige, hatag. Loyo, ulit ko. Anong tao daw mo kaong bakasya na? Wala ra ba na himbis? Ako paguli. Ano gimna? Binigay namin sa Bangladesh. Wala pa kasi siyang huli. Yung tapon kasi niya nasa nasa malapit. Yung isda doon sa malapit sa batuhan. Pag yung hagis mo malapit doon sa batuhan, makakahuli ka talaga. Ang problema, sugal din sa sa bato tsaka sima. Maraming sabitan doon sa may dulo. Oh, siyaham na. Siyaham tumagilid. Ito yung siyaham mo, medyo kuhan. Maitim-itim. May bunal din. Nakasiyaham rin, nakasiyaham. Yun lang. Gutom na gutom. Pang-walo. Fish on. Puwera sabit lang. Yan lang talaga yung dito problema. May sabitan. Susang lapad ng bakuko. Ganito kalaki yung mahuhuli pag itapon mo sa malayo. Pag ang hagis mo andun malapit sa batuhan, sigurado talaga. Dali pa. Dali ah.
Dito lang banda isda. Malaki to. Yan. Huwag ka nang makawala. Ah, may baksis pa. Bakuko. Dalawa na naman. Kaya pala mabigat eh. Wala talaga pag siyaham, lunok na lunok yung ano. Gutom. Gutom na gutom. Parang walang kain tong siyaham na to. Ay, isa pa. Naka-standby oh. Parang itong sampo. Tapos itong maliit. Ibalik namin to, ibalik. Iyo. Ha? Gatag to sa apa. Kung galing? Masig dito mo dapat, kumay kayo. Kamay, dako na na oy. 3 fingers na agad. Pwede. Intag ka. Ihatag din dako. Ganun. Tagay ano. Ha? Ihatag siya niyo sa. Aron Oh, hatang imulin daw siya. tagay na sa. Dako. Bigay na lang namin to. Marami na kaming huli. Siya wala pa eh. Uuwi na rin siya, uuwi. Gano'n ka na? A few moments later. Pag mahuli to, pang ano to, pag panglabing isa. Katong kuan, katong Siyaham slash nura-nura. Gagmay kuan, gagmay ulo. Panglabing isa. Wala. Hala. And stop. Opo. Iwan mo na yan. Gusto mo na. Huwag kang sumabi. Wala na. Bako.
wait lang. Yung isa humila. Non-stop. Ako po. Magilid. Oh. Magilid ang maliit na lapis. Buhay na eh. Para next year na. Dako na. Kita-kits next year. Panglabing 3 na bakuko. Uwi na kami mga idol. Ang lakas ng lakas na ng hangin. Saka wala na rin kami huli. Ito rin yung huli namin ngayong araw na to. Nalapad ng bakuko. Saka isang malakapas na malaki. Tapos isang siyaham na malaki. Di nalugi, 2 oras na pamingwit. Di nalugi, uwi na kami. Sa bahay na lang. Magsigang kami sa bahay. Kita-kits sa bahay mga idol. Dito na kami sa bahay mga idol. Kakarating lang namin ni Papa dito. Ito lang yung huli namin. Yan. Bali, lang. Kaliskisan ko lang ito lahat. Tapos 3 lang isigang namin. 3 lang kasi may kasi may ulam pa. Pag di maubos, masayang lang din. Hanggang masira na lang. 3 lang tapos yung iba bukas prituhin. Hindi, may libreng ulam na. 3 malalaki lang na bakuko yung isigang namin. Ano? 3. 3 bakuko. Ang amoy. Bango ng bango ng amoy ng mamasitas na sinigang sa bayabas. Bango. Tikman ko muna kung tama na ba yung pagtimpla ko. Kulang. Dagdagan ko ng kunting asin tsaka magic sarap. Okay na to. Okay na. Okay na yung timpla. Sunod na natin yung lettuce. Masarap tong lettuce pag lang, parang half cook lang yung pag niya, pagkaluto. Yan, mga lang. Takpan natin muna mga 30 seconds lang. Okay. Mga 30 seconds lang para yung lettuce half cook lang yung pagkaluto niya.
Gagawa na ako ng ano, kilawin. Kilawin na ano, bakoko. Mga idol, luto ng ating kilawin. Kilawin na bakoko. Tsaka ano, sinigang na akong nagluto. Ewan ko lang kung masarap to. Tingnan niya. Sinigang na bakoko. Tsaka kilawin na bakoko.